Hello guys! So, for today's vlog guys is ipaprank natin yung girlfriend ko guys, yung babe ko. Dahil alam kong masashock siya sa vlog ko ngayon na isang prank na naman. I hope ma-enjoy niya ngayon itong prank na ito at hindi siya magalit. Introduce ko na yung prank ko. Yung prank ko pala is may bago akong babae prank. So I know talagang crazy ito na idea na ipaprank ko yung girlfriend ko na may kasama kong babae. Talagang alam kong magagalit siya, pero I know hindi siya magagalit dahil prank lang ito. So introduce ko na ngayon yung bago kong co-host. Extra lang pala siya. Ito yung best friend ko na babae. Siya si Bibi. Hello. So, ako nga pala si Bibi. Ako yung best friend ng inyong So, I hope this prank is successful dahil talagang prepare ko lahat ito. Maganda yung bago kong hair, tsaka alam kong magsiselos ka. So, I hope hindi ka magselos ng grabe sa akin. Hindi mo ako bubugon, baby ng babe mo. So, I hope ma-enjoy nyo itong video na vlog namin ni babe. Babe? Babe na pala ang tawag mo sa kayo dahil it's a prank. So, ibalik ko na kayo sa kanya. So, I hope ma-enjoy nyo. Okay, so ayun na, kilala niyo na si Bibi. So, I hope ma-enjoy nyo yung video. So, mag-plan na tayo, Bibi, okay? Okay, okay babe. Punta muna tayo sa kwarto para masimulan natin yung tinano natin na prank, Bibi. Babe, nakatawag sa'yo. Okay, let's go. So, let's go guys. Puntahan natin si kwarto. Okay, let's go guys. Puntahan natin sa kwarto. So, nandito na tayo sa kwarto guys. Let's prepare. Sit down ka na dyan, Bibi. Okay, sit down na ako para masimulan na rin natin yung pinaplano nating vlog prank sa iyong girlfriend. I hope maging successful ito. Let's go. Oo nga, mukhang patungo na siya dito. So dapat natin mag-prepare tayo sa ating pinaplano at simulan na natin kaagad. Let's go. Anong plano natin ngayon, babe? Baka dumating na siya ngayon lang. Anong gagawin natin? Dito lang magpaplano at sisit down dahil alam kong magsiselos siya kaagad sa ating dalawang ginagawa. So, let's go. Stay tuned kayo guys. Ay, mukhang patungo na siya guys. So, let's just wait. Meanwhile. Hi, nasaan na ba boyfriend ko? Namimiss ko na din siya. Ah, baka nandun lang siya sa kwarto. So, puntahan natin. Ay, pwede na natin ako. Babe! Ano ginagawa mo? Bakit? Bakit mo nagawa yan sa akin? Explain this to me. Wait lang, I can explain. Wait, please. Babe, I can explain. Wait. It's just a prank. Yo, what is up guys? It's your boy straight from Cebu, Aldrin Roy. I hope na-enjoy nyo yung panibagong mini vlog ko. Kahit medyo boring dahil nagpa-practice pa rin ako na maging filmmaker. Pero
Anyways, this day, gusto ko lang sana i-share sa inyo yung sad na feeling na meron namang isang YouTuber na nasira. This is very sad na sa industry na ito is talagang meron talagang masisira na or mawawala na YouTuber. Ngayon ko lang talaga nakita na yung Merc Frey na tandem sa YouTube. Dalawa silang YouTuber na babae at lalaki, si Makaganda at si Makagwapo. Yun, nakakasad dahil sa tagal-tagal nilang dalawa na mag-on sa isa't isa is na-end up sila ng ganito na umiiyak. Hindi naman siguro na lahat ng relationship is ganun, pero minsan nakikita ko sa mga relationship is hindi successful dahil yung isang part or isang person is just taking advantage. That made it very wrong, guys, na mag-take advantage ka sa isang person dahil mahal ka lang niya. It is very take advantage. So, kung nakita niyo man yung Raffy Tulfo na story ngayon lang, 30 minutes ago, or kung nakita nyo, bukas ko pa lang ito i-upload, kung nakita nyo lang is talagang sad na sad thing ito sa YouTuber community dahil isang nasira naman, isang malaking YouTuber ang nasira na naman. Talagang very sad ito, guys. Thank you for watching. I hope, pray, magiging okay ka na. So, thank you for watching and see you again next time. I hope you enjoy my videos. Don't forget to like, punch that subscribe button, and turn your notification bell para ma-update kayo sa mga videos ko na i-upload ko pa next time. So, next time, another fun video na naman. So, ayun na ang Mission 365. I hope, guys, nasimulan nyo na din yung pag-ipon ng pera nyo sa isang alkansya kasama ko for 365 days or 1 year na pag-create natin ng videos at saka pag-ipon natin ng pera para panggamit natin for the future. So, I hope nasimulan nyo na din ito dahil talagang maganda ito kapag may ipon ka for emergency use or something na maggamit mo sa future for investment, ganyan. Kasi yung plano ko is mag-i-invest talaga ako ng para bagong business, you know, guys. So, habang nag-aaral ako is talagang mag-iipon ako ng pera. So, ayan. Kita nyo naman yung 100 peso bill na ating ilalagay dito. So, ayan. Mission 365 is another successful day. In 3, 2, 1. See you again next time, guys. Peace!